Physical education. Pre-assessment test. Physical education grade. Kung ang larawan ay nagpapakita ng wastong pag-upo, number 1, wasto ba yung pag-upo niya? Sitting? Very good. Number 2, walking. Tama ba? Yung parang ano siya, kuba. Kuba. Kalimitan na nag-i-split ay babae. Inom ka ng gatas o mamaya pa? Mahalaga yung jogging and ang lundag, hop step, slide step, skip step, gallop step, slide step, close step, cut step. Yan yung mga klase ng step. Tikas at galaw. Gawin ang sumusunod na may kapareha. Galaw at hugis ng katawan. Pagtayo, ang mga paa ay makakahanay na 5 hanggang 7 cm ang pagitan. Ang bigat ng katawan ay nakasalalay sa kabuuan ng mga paa. Ibig sabihin kaya tayo may paa, para yung bigat ng katawan, madala nito. Number 2, ang mga tuhod ay tuwid at relax. Ang dibdib ay nakaliyat at ang tiyan ay nakapasok. Ang ulo at balikat ay tuwid ang ayos. Ang braso at kamay ay malayo nakalagay sa tagiliran.